Ang palinis ng ngipin. Hello everyone! Welcome back to my vlog. Kakain tayo ng lemon. Lemon challenge para ito. Kainin mo nga. Sabi ko yung sinipsipan ko kanina. Ano? Pinapakain ko sa kanya. Kainin mo, boy. Ayaw ko kasi ng balat. Mga asim yung tiyan mo niyan, oy. Ha? Mga asim. Kunti lang naman. Propose nyo po yan sa YouTube? Hmm. Ay, YouTube. Sila Ray, nakakain na ba? Sinasawsaw ko siya sa asim. Siguro 1 lemon a day, okay na yan guys. Kasi medyo acidic din kasi ito. Hindi siya, especially sa may mga ulcer, di rin siya advisable. Pero, ito kasi na klase ng lemon, ito yung pinaka-rich in vitamin C. Yan. Yung orange, meron din naman. Pero ito talaga yung pinaka, ano ng vitamin C. Actually guys, nung una medyo maasim talaga siya. Pero sanay akong kumain nito yung kasama ko sa Saudi. Mahilig siyang maganito habang nag-uusap kami, nagkikwentuhan. Parang patikim nga ako niyan, parang nangangasim ako. Pero na-realize ko masarap pala talaga siya. Gusto mo yan, Kim? Hindi, ma'am. Pati ba na? Aba, nasa balat yung ano.